beach. Ngayon sa Mamyo naman guys, ay mga chinakids. So yun na, alis na kami guys. Okay guys, so ngayon andito na kami sa Mamyo. Kasi Charles, masarap ube. Nakakaumay din yung tamis. So andun na mga chinakids, yung beach. Let's go. Dry! Napakan mo ako. Ay, pogi. Okay. Bakit? Nabakan niya? Hi ka sa vlog. Hi. Ano yan? Dre, kakulay mo na yung buhangin ah. Dre, ba't kinakain mo? Kumaka-vlog kasi ako. Si Andre, kakulay niya na yung buhangin.